Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Magandang araw at eto na nga tayo sa ating pinakaabangan na tagpo sa abot kamay na pangarap. Welcome to my channel and please don't forget to like, comment and click the bell button para lagi kayong updated sa akin mga videos. Samantala, kinabukasan sa East Rins Hospital habang pinakausap ni Doc Carlos at Doc Lindon ang pasyente na si retired Professor Alan Venezuela, ay biglang dumating si Annalyn na late sa kanilang appointment. Kaya humingi siya ng pasensya kay Carlos at Lindon. Pero medyo hindi naging maganda ang sagot ni Doc Carlos kay Annalyn. Maya-maya pa ay nakilala si Annalyn ng pasyente. At ang sabi kay Annalyn, I know you, your Dr. Annalyn Santos, the young genius na anak ni R.D. Chanyag, right? Nagulat naman itong si Annalyn at napatingin siya kay Doc Carlos na nakasimangot at mababatid no sa mga tingin ni Doc Carlos na may galit at inisya kay Annalyn. Kaya si Doc Linda na lang ang nagsabi kay Annalyn ni Sir C.Pike Professor Alan Villanueva, na na din professor nila Dr. Carlos at Patay Robert mo sa med school way back before. At sinabi ni, ni Alan kay Annalyn na your father is one of my brightest students. At nagulat si Annalyn sabay tingin ulit kay Doc Carlos at itong si Carlos ay hindi man lang pala naging top sa class nila noon magkos mas malag magaling palaga sa kanya si Robert. Kaya sabi ng pasyente na si Doc Alan kay Annalyn, alam ko kung kanino ka nagmana. At natuwa naman itong si Annalyn. Muli nga nagtanong itong si Doc Alan kung bakit daw nasa Ace Ridge Hospital si Annalyn na nagre-residency samantalang ang tatay Robert niya ay nasa Epic Hospital naman. Ngunit bago pa man nakasagot si Annalyn ay inunahan na ni Doc Carlos na pigilan si Doc Island sa mga sasabihin pa niya. Sabi ni Doc Carlos, hindi ka pa din talaga nagbabago at kailangan mo pa din pasukin ang buhay na may buhay. Sabi naman ni Alan, huwag mo nang i-sugarcoat Carlos, alam mo naman na tsismosa ako. Sabay tawang nila, dalawa ulit ni Doc Alan. At ipinaliwanag naman ni Doc Carlos kung ano ang prosedyo na gagawin nila before sa operation niya kay Doc Alan nang biglang magtaas ng kamay si Analing para sana magsuggest pa anong ibang gagawin pero hindi siya pinakinggan ni Doc Carlos. At mukhang pinapahiwatin niya kay Annaline na hindi mo kailangan maging genius para malaman mo yung common knowledge at common sense and of course experience. At doon na ay nagsalita din itong si Doc Alan. Hey Doc Carlos, na sige, gawin na natin. Tiwala naman ako sa iyo basta bigyan mo lang ako ng discount. Sabay ng tawanan sila. At sinang ayona na din ni Doc Lindon kaya wala nang nagawa si Annalyn kundi tumahimik na lang. At nagpaalam na itong si Doc Carlos sa kanila. Samantala sa Ace Hospital ay nagtungo si Annalyn para kausapin si Doc Carlos pero mukhang hindi nagustuhan ni Doc Carlos ang pagpunta ni Alanin sa office niya at sinabing busy siya. Nais lang naman sana na humingi ng paumanhin ni Annalyn kay Doc Carlos dahil sa siya kanina at ganun din sa nangyari kagabi. Kaya tinanong ni Annalyn si Doc Carlos kung ganit siya. Nambiglang tumayo itong si Doc Carlos at sinabing gusto mo malaman? Oo, may problema ako sa'yo, at napatanin si Ling kay Doc Carlos at batid niyang malaki ang galit sa kanya ni Doc Carlos. Samantala sa Epic Hospital naman ay naguusap si Moira at Zoe sa baba at sinabi ni Zoe kay Moira na tumigil na siya sa mga plano niya dahil sa mga ginagawa niya ay hindi malabo patay si Kinshabito at agawin ito sa kanyang hospital. Pero sumagot naman itong si Moira kay Zoe, that will never happen. Mami, wake up! Revenge is coming to you and you have to do something about it, sabi ni Zoe kay Moira. Kaya dali-dali nagpunta sa loob si Moira at doon na ay nakita niya si Giselle na may kausap. At sinabihan ni Moira si Jess, Giselle, anong kinagawa mo dito? Bakit ka lagi nandito? At saka, subukan niyo lang agawin sa akin ang Epic Hospital at babagsak ito. Hindi man nagnagulat si Giselle kay Moira at lalo niya pa itong inasar at sinagot lang niya si Giselle na challenge accepted. Huwag mo akong takutin Moira at hindi mo akong matatakot. Kapag naayos na ang lahat sa inyo ng kapatid ko, mawawalang ka na ng karapatan dito dahil kami lang ang tunay na may-ari ng Apex Hospital na to. At hindi na nga nakainig itong si Moira. Samantala sa insurance hospital naman habang nasa labi si Lynette at Annaline at may kung anong inaayos lang si Lynette sa muhok ni analin kaya niya ito rin naayos. Bidya naman dumating si Carlos at nakita sila nito. Kaya sinabihan niya si Lynette na masyado mong binibaby si analin, konting problema lang ay nag-aalala ka na at hindi mo napapansin at naiisip nakakasagasa ka na ng ibang tao para lang mapagbigyan mo ang anak mo. Nagulat na si Lynette sa sinabi ni Carlos at parang iba ang pakikitungo niya sa kanilang dalawa ni Annalyn. Hindi na tulad ng dati na isang mabait na, na Carlos. Kaya hindi na sumagot si Lynette para hindi na sila magtalo pa ni Carlos. Samantala sa meeting room habang nag-uusap si Annalyn, Lyndon at Doc Carlos, ay sinabihan ni Annalyn si Doc Carlos na baka magkaroon ng komplikasyon ang gagawin nilang operasyon kay Doc Alan kapag hindi nila sinunod ang procedure. Ngunit hindi siya pinakinggan ni Doc Carlos bagkos ay nagalit ito kay Annalyn at sinabihan siya. Si Annalyn na wala akong pakialam sa research mo, Dr. Santos. You are all residents here and let me remind you, your job is to assist me at hindi para manduhan ako. Know your place. Yan ang pagalit na sagot ni Carlos kay Annalyn. At talaga nga naman sobrang nagbago na at nakakainis na itong si Doc Carlos sa mga ginagawa niya kay Annalyn. Yan ang ating pakaabangan sa susunod na tagpo. Huwag kayong bibitiw sa nakakatens na bawa pagpo dito sa abot kamay na pangarap. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po and God bless.